Ay, naku, be. Yan, ayusin natin, be, ha? Yan, be. Okay na? Hi mga ka-Barbie! So, ngayon po, we will be unboxing iPhone 12 Pro Max. Ayan na, totally sealed pa po siya, guys. So, ngayon po, anong oras na dito? 12:20 here in Abu Dhabi, UAE. So, tulog na po yung mga kapitbahay. So, we will open it from here. Wow, so, very easy, guys. Oh, ayan. Simple lang siya. Hindi nyo na siya kailangan gunting-guntingin or whatever. Oh, ang ganda ng lagayan. Wow! So, ang kinuha ko po is Pacific Blue. Pacific Blue po siya. Ang ganda niya, in fairness, ha? Kasi galing ako sa maliit na iPhone. iPhone 6 yung gamit ko dati. So set aside ko lang tong phone. Masyado kayong na-excited. So, check natin kung ano yung laman ng box. So, ito yung cord. So, wala po siyang kasamang USB-C. So, gagamitin nyo yung, kung meron kayong old na USB-C, magagamit nyo, or bili po kayo ng bago. So, ano yung nito? Oh, ano yun? Wait. Sticker ng Apple. And then, yung pin. So, just keep this always, guys. Very important talaga to. And, wala na. Wala ko. So, 256 GB to, guys, sa Pacific Blue. And, let's proceed to the phone itself. Wow, ang ganda. In fairness. So, makikita nyo, guys. Tatlo yung camera niya. Ayan, triple 12MP rear cameras with the LiDAR. So, kung tinatanong nyo ano yung LiDAR, light detection and ranging. Diba? Ano ba siya? Tsaka ano po pala, guys, 6.7 inch yung screen niya. So, with the 6 GB RAM, nasabi ko na sa inyo, 256 po yung storage. Ang kagandahan po nito, guys, hindi naman siya totally, mabigat. Pero, sabi nga po nila, siya, 2 grams heavier than iPhone 11 Pro Max, yung pinaka, last na iPhone. So, check po natin. Medyo nakakatanga siya, guys, in fairness. Wait lang. Nanibago ako eh. Ayan. So, i-open na po natin. 6.7 inch po ha, ang kanyang screen. Hello! Ayan po. Nag-hello na siya. And guys, yung battery nga pala nito ha, 2,815 milliampere. So, ayun po yung pinagkaiba din niya sa ibang iPhone. So guys, yung water resistance nga pala nito 6 meters. Pwede siya 6 meters for 30 minutes. So kung galit kayo sa mga jowa nyo, alam nyo na, tapon nyo diretso sa pool ha. Yung pinakamalalim. Ceramic yung shield nito. So, actually, ito daw yung pinakamatibay sa lahat ng Apple na iPhones. So, makikita nyo. Ang ganda niya. Tapos, medyo glossy yung niya, bawat side. Actually, bumabakat na nga yung aking fingerprints. So, check natin. Continue na natin. Iko-connect ko lang siya sa Wi-Fi, guys, kasi
para makita natin yung buong phone. Wait lang. So, ayun na guys, kung makikita niyo iba-ibang language. Medyo, hindi ko na alam yung next. Check natin. Swipe to open. Ayan. So, English. Tapos, nasa United Arab Emirates tayo. Ito na mag-UAE. UAE. Yan. So, ayan, makikita niyo talaga. Totally unboxing. Ayan. So, para maiba lang, kasi usual na color is gold, diba? Tapos meron pang silver. Parang 3 colors lang yata siya. Silver, gold, and Pacific blue. Continue. Ayan. Medyo matagal guys pag isa-set up mo siya. So, ayun lang. For unboxing of iPhone 12 Pro Max, 6.7 po yung screen niya. So, bali ang kinuha ko kasi 256 na GB. So, ano to nga guys? iOS 14. At ang connectivity po niya, ang kagandahan niyan is 5G. So, mas mabilis siya compared sa ibang iPhone. Tapos 226 grams. Ayun lang po guys. So, update ko kayo kung kumusta naman ang iPhone 12 Pro Max pag nagamit ko na. Ang pinaka-pros pala nito guys is long battery. Tsaka top performance daw talaga siya. Let's see kung ganun nga ba talaga. Pero hindi naman siya super mabigat eh. So, I think madali lang siyang bitbitin. Kung san-san man kayo rumampa. Ayun. So, enjoy ko muna tong iPhone 12 Pro Max. So, guys, habang ini-enjoy ko tong iPhone 12 Pro Max ko, don't forget to watch and subscribe po sa aking channel. Hit the bell, hit the thumbs up, and please share. Thank you!